kuanay mo mga anak mo, ano yun na pa. Isa lang. Ano ang sila ka? Ako ko'y 20, ako ko'y 10. Aduman. Mag-working man na, yung okay working sa Bado. Working sa Riso. Bakit ako anak ko Working ang punya akong pulis sa una. Wala ko lang gani akong anak sa kuhan ko. Singer na, tawag ng tangalan. O na ikarto dalisay ng Digo City. Sige, tanaw ka na niya ganay. Kita ako sa awit ng pangalan. Araw. Napo na sa Pilipinas ka talent si Suron. Kalapan na dublit to una. Ano ka ko yun? Pero ako kita yun. Tangi ko nga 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 sige kita. Amatsuris po na. Sige, May sabi mo sa una, amatsur. Atong amatsur. mga Lingaw-lingaw ba? Pindi daog. Ano? Bitaw. Kaya nakatara ko ni mga anak ni kamay og naman ko sa kuwan. Ano dalisay na? Show time. Tuhan. Ang kailangan ko kuwan. Sinta naman nila ang Digo City. Ano ko babae ko ng maestra ng Digo City ba? Tagaman doon. Ano tawagan ka? Okay na. Hindi ka mo champion. Tawagan ka, okay na. Tama niya po rin consummation prize. Importante, mahilot boss. Mahilot yun. Agbaw dyan ka sa kuha. Nagsinutan ko na. Gusto maayo ang tao din. Pangan na to, no? Ako man ang kunhito. Ako abang yung anak, nag-apply sa kunhito ko bulletin. Dili na makatanong sila. Ay doon, ano yung papa na doon, trabaho, nanoon ko ako abang. Gusto mo yung pang-working, yung plite, Oo. palon. Mama, Pero bitagit siyang libre. mama, May dako magkaikuan sa libre. Kuha nga kasi lisensya ka naman kung niyo. Ang sip-sip ba? Save ka. mama, Working ka, makasave ka. Bila na si Buinta, isa tulong ka lang lang. Ayaw na na. Kasi simplite, kung sa aeron, mahala. Si Buinta kaya parulong mo rin. Oo na, pwede na 30, 15. Pero, bonus driver ba? Driver ka. Ako, mag-plite ko, 15-20 man. 15-20, pinag-plite na ako, hindi ko matag-views. Basta mahal ang kuhan. Umbuti ko sa Sa bahay. 20, basta ako yung anak ko, 20. Plite pa ko dito. Boss, palingki boss. Ano ka dito ko, no? Okay na 20 boss. Alam mo, nag-indagan, nag-indagan. Umbuti ko sa bayan mo sa mga baby cover. Di wala mo nang sa katapamasahe. Noipi naman. Utsong yun. Para na utik ko yun. Kita lagi saya kan gerak kan. Buat dos, buat dos kayak gitu. Ngerti na ganyan ito dos sa baby cover karon. Ah, manggot. Islang di mo kambyo. Cambio. Ang saan nga dito, di ko pag-gis. Hindi man gis. So, Gis man yung hatag niya. Naanad na po mga tao ng gis. Nanot na. ito lang ang pati ng dubuli. Giso apa ito. Yan, okay po kayo mo. Kambyo agad, atik-atik ang driver. Ate kong upay na kami. Siya agad. Mag-ipiso dari boss, dos. Pero di ka ka-eggyas boss yung mga senior citizen. Ka-eggyas na. Mukuha yung supli na. Pero ako, bisag pila may plitis ko mo. Dawa ako. Hindi na ginagawa. Mana mga kuwan. Mana ko, mana. Dili man gani ko Ako maingon sila nga. ko, ako ulit. Magay ko maingon nga. Asakat. Dili ko Mana ako. driver. Eh, nagganon no. Asa ka boss? Dili ko. Ang ako pangutan sa pasahero. Sakay ka ma'am. Kung sa may tubag niya. Kung sakay ka. Sakay pwede ka ma'am. Oo. O dali. Hindi pa ko mag-question sa kwan. Ingon lagi ka daw. Mangutan na lagi ka. Panam ko kung sakay ka. Kinagbarog man ka. Kung sakay ka, pasakyan ka ka. Sakay ni mo, asang address. Tataan na. Kalayo ko na itong address mo. Dili na ako. Di man ka malugi sa Diyos. Tuyo mo ba? Sa ka-oras yung pinimiti ka sa Ano kahit guys, ano? Kuan na Diyos, guys. Diyos. Dali, nagkikigumo mo eh. Guys, ano ka wa? Sakay ko ko. Di, grabe man kung pamugas o man. Kunhito, aplaya daw 20. Bakay lang. 20 na ko naman dyan. Aplaya lang. Kung ano mo sinong aplaya, bakal mo din pumatay ka sa buong na. Ang playa, layo-layo, ginala, pinag-ingon siya o kuhan. Kana, sa ganito dito sa tumoy. Buwan yung Dili mo sa ganito. Ito nga na Bye-bye. chapter 1. Ito nga. Abono. Ma'am, kasagaran trabahante, Gisano. May 5 sa kuhan. Abono. Pag yun yung abono, di lang ko. Usukol ko ng 25 ma'am, abono, di lang ko. Kaya mo kaubag, sumbag niya. Ah.
Sibatan. Miyaog, isumbag. Padlok ang buko. Tungod na ito paging bisog. Ulo sila ka batanon. Di pag naog, wa pa maplite. Sumbag pa ko. Yan, asang dagat dito pa abuno. Padlok ang buko. Pag yan, bitsing ko, na di lang abuno. Sukol ko. Hindi mo na, yung kabuno, hiwi ng tamam. Abuno mo Dali na. na ako kuno. Magkapasulog Abuno mo ko na. Mapakumahatol ko na mo, mami. Akong pili ka, pati hayaga ko niyo. Ayun mo, ako ang itong pili ka mo dagang stop to yung nagsuga. Ano nga din na? Kung makakita mo ito, karola. Kasi kanit na alam mo. Pero nakita mo gyapon ako wala na ipag. Lahat na lang, Brad. Dagang gyapon stop tayo kami gitanggal. Wala na, ambot, magkitangan pa pa na, walang ko Ang kapatid. lang po ka katong una na ko na ba pero Ako nag-drive ako nga. Ate daghan, nag-stop ko yung lagi. Nakay ko ng mga sayro, selfie pa. Boss, selfie ko nito. ana ay uso. Ako naman, pataka, kaya makurog mo na. Unong tao, hindi ko magkuhan. Ana ay uso. Dito pero stop ko ka. Nag-stop lagi. Sulod lagi. Tapi sa luyo stop to yan dito ay. Wap, ngunit lang mo hadong. Wala kami mabata. Ngunit lang mo to. Hayat pa dyan. May gagabi. Sa matay po nito. Ilang mundo. Hilig ko ng tagiyan eh. Hilig-hilig lang mo ko Di mo na sa pwede di patungon, boss. Isang di tagiya ako. Nilit mo tao. Taluan sinuso. Huwag ka mo, di mo manaod. Ka mo, manggot. Huwag mo ko gidakop. Dakpon ko. Namang ito hindi ka din ngay manubila sa kamay nga multikap. Anak. Ana ni oh. Anak. Ana, ano Yalaw din na. oh, ito ka wala grebe ba pauso niya yung likuran ng kutsi. Pausubot. Pauso mo siya. Namang ito isang ganyan manubila nga Basta wala na bawal. Pwede maguna. Kung ano pala, baka Kung nabot siya yan sa biro ng manubila. Kaya sa atubangan niya ito. Anayro pa na ako na. Ako kaya pandakop lang ko yung mga franchise. Oh, wala mang Kaya gikuhan. yung nabuhay ko na lagi na. Sula na pa siya mayor. Ayaw lang na nag-IPO na. Ng mga region. Kaya napadaplay dyan mo ha. Kaya mo. Pero dire ra mga team ship. Sagdan naman. Ayaw mo ha. kung ano na ni Juan, ni gold member rin ayaw. Bakit na ni nakapag gold member. Kung ano niya ang mga connect ng site na inuwi daw. Sino ba? Nayarin doon. Kung ano nandun daw, ayaw na mo kapan kung nayarin Kaya doon. bawa ka ng region. Rapon, kaya pati mayor na sa expire sa kinal mayor. Pero di yun sila kadako o pareho plito. Wala. Ako man ang pangutanas ng angkol. Manakupay mo ito sa SPG. Question lang yun na nila. Pagtanaw sa lisensya. Lisensya. Itiro mo lagi ni. Itiro lagi ka. Asa kang nakuhan? Address. Akong lolo si Kuan, palaban sa mga lolo ko. Uy, mandamay ni Mardool ra. Ako mo kung ang lolo si Kuan. Damay. Takpo ni mo na pag magkita mo, luoy sampaan ko ka. Sampaan ka sa mga uyuan ko. Sidakop ni mo pag kumangkon man mo. Bawal gina sa takot. Matik-atiko naman na nilang ni Kuan daw. Okay. Na isyo. Yash, kanana niya. So, Gisi dito mga watang ko rito. wala agad. Ako ada yung manghod, dadakpan na. Gawag yun ang lisensya na, ha, kana. Ato ko sa nahan, papunta ko. Mamaw. Wala, ay, sige mo nito. Ahaya ba nila? Ayun na. Pero region, pag wag yung sundalo, delikado rin. Ay, kaya sa push up ang mga region, taga-region ay. Dako pa lang isuko mo sa sundalo rito. Subo sila ang kuhan ba? Silang labaw. Kaya wala ka helmet. Naka-sando lang niya, wala balo lang yung sundalo rito. Siya, suko, naman siya. Sabi dito, ang region. Dako po niya yung motor. Yun, yung sundalo. Balikan, mag-6-6 Tanan nga Kanangog nakupay. magkuhan ng kuhan, gibilin. Tanan nga nakupay. Pero kato nanakot, wala man ha. Wala. Nakalakaw na. Ipa-push up ang pati ang kuha rin. Hate sa region, ipa-push up ang kapil. Init di kayo, kayo utong-tuto, kalas busi. Tarantado mo, ipadali na kung na kay... Di ka Kung pwede di mo dyan siyang subayon, mali gito siya. Wala man gud si plaka. Wala. Kabalo man gud sila anagot. Ang kabuang ko niya, kung saan talaga ID, yung sundalo, di ba? Kanang ipakita bang na Ibigay ebidensya. ka ID, aka na, saludo, di ba? Sir, gituan ko yung Ang ipa-push up, ang kuha ko rin, ang hate sa region. Diba, sa 6 by, di ba? Tuwa ka sa 6 by.
Di, Pero nakadungo pa na istorya ha. Pero ang gipangita itong nagdakop, wala na. Wala nga, si Bata ay. Yung Japan damay, didilit mo kami ang nakuha na sir. Dili, kamutanan. Naghan man na sila niya. Nag-iyaya man. Iya, sibat-sibat man. Balin-balin man. Balik na sila. Ano, gatong mga region ng mga labor, nung nag-post up, ay, pinauya. Nagpaila ng sundalo, ay yung buto. Tapos up. Di kang push up sa 6 by. Ito din ang labayan ko Granada sila sa kuwan. Asa pang address ko. Korear po to. Dinakop. Siyuhan yun. Sus, kaya kuwan mo na ito daw. Ganang mo lang. Rebuildi. Rebuildi ko, balikan yun. Lahit na inibalik. Itsahan ha. Ay, di patrol to ba? Agip. Aging motor. Pag-agi sa motor, wapoy plaka. Agi diretso kusog yung dagan. Di, magkakadakop na kusog dagan. Itsahan. Basta Petro, limaha lagi. Kasi may magukod na doon. Huwag man nila manakay. Di, di po kakapas. Huwag na unahin ko nga. Ulpa mo na ano eh. Kung katayaming ka mga yambang na tao. Ah. Tapos kang ikitos libutan. Nagalig, adlawan pa.